ano po ang karanasan nyo sa bagyo dito sa Bicol at yung kaalaman nyo patungkol doon? Ang kaalaman ko noon, kung malaki ang buwan, yan malakas ang bagyo. Tapos, kung maliit naman ang buwan, nalulusaw yun. Hindi na, hindi na tutuloy. So ano po ang expectation nyo ngayon? May papasok bagang panibagong bagyo na naman sa Pilipinas? Ay, hindi na yan tutuloy. Mag-ano na lang yan ng low pressure. Kasi Bakit? tapos na yung yung Oo. yung nakaraang mga araw. Mm-mm. Mm. Tapos, parang, pag lumabas kasi ang habagat, walang bagyo. Pag hindi lumabas, sunod-sunod ang bagyo. So nung nakaraang bagyong Tisoy, Hindi lumabas. Habagat. hindi lumabas ang habagat. Oo. So ano ang magiging niyan? Sunod-sunod. O susunod-sunod ang bagyo na. Mm. Dapat makalabas ang habagat. So pagka hindi lumalabas ang habagat, aasahan na may susunod na bagyo na papasok. Mayroon. Mm. Yun ang ng mga matanda. Ngayon po baga, taglamig na po baga December. So ano ang niyan? May bagyo po bang malakas? Wala na. Nalulusaw na yun. Mm. Dahil nadadaig na ng lamig. Kung tag-init, yan. Tuloy ang bagyo. Hmm. So, hindi dapat kakatakutan yung paparating na bagyo dahil Hindi. bukod na sa taglamig na Oo. ay tapos na ang Tapos pulmo. na pulmo. Ano naman po ang ninyo kaalaman ninyo sa ng mga matatanda dito patungkol naman sa ulap? Ay, ang ulap naman, kung ang ulap mapula, yan, may bagyo pa din yan. May masama pang masama pa ang panahon. Yun ang alam ko. Dahil sa tatay ko, pag nakitang ang ulap mapula, yan, may masama pang darating. Pero hindi na malakas. Taglamig na ngayon. Bukod sa full moon, ano po ang iba pa yung kaalaman, buwan? Ang sabi sa mga nakausap ko dito, pagka may malaking sayap sa buwan, parang Oo, ulan yan. circle na bilog, mayroon po bagang masamang panahon ang... Ay, wala. Ulan. Hmm. Tagbaha yun. So, yun ang ibig sabihin mo. Pagka may malaking parang circle Oo. sa Yung tawag dito sa amin, sa Bicol, sayap. sayap ang tawag. Oo. Hmm. Tag-ulan yan. Hmm. Pero pag wala, tag-init yan. Tag-init. Oo. So, yung naman, yung kaalaman nyo naman patungkol sa dagat naman. Yung sa dagat, pag malakas ang ng dagat, tapos di umulan ng malakas, Hmm. tapos pag pumutok yon, tag-init na. Sa dagat. Oo, ang tawag dito sabi ko sa amin, dulmok. Pag nagdulmok, yun, pumuputok ang dagat. Oh, matag-init na yun. Makaginit. Mm-mm. So, pag malakas ang ulan naman sa dagat, ano ang pinapakita sa kalangitan? Sa kalangitan, maulap. Mm-mm. Tay, ano po ang ninyo, karanasan dito sa lugar ninyo? Lalo na ang Bicol, lagi bagang dinadalaw ng mga bagyo noon. Ano po ang experience nyo dyan pagka Tungkol sa bagyo, tungkol sa bagyo? ay ano obserbasyon ko sa bagyo, pag ang buwan pasalit, paliit, ang karanasan ko niyan, hindi yan natutuloy. Kahit mayroon ng signal, bigla na yan na nagla lang yan low pressure area. Halos 99% na yan ang obserbasyon ko sa mga bagyong dumarating dito sa Bicol. Kaya yung bagyong darating, malakas ang loob ko na hindi yan tutuloy sa amin. Dahil palit na magambuhan, So, hindi matutuloy yan ng malakas. hindi yan magaman ulan, pwede. Pero yun may malakas na hangin, hindi yan sigurado na. Pero pag may bagyo, papasok siya na malapit mag full moon, anong i-expect na yan? Ibig sabihin malakas yun? Malakas yun, halos 90% naman yan na magtutuloy-tuloy sa kung saan siyan, direksyon niya. Ibig sabihin, maglalandfall siya
pagpalaki ang buwan. Mm. Pero ngayon na maliit na ang buwan, mawawala na lang yun. Yan ang aking obserbasyon. Mm. So gaya niyan, December po ngayon, naglamig po baga, malamig ang panahon. Ano ang relation nito pagka may magpasok na bagyo? Malakas po baga o mahina lang? Lalo nang malamig na ang panahon, wala na yon. Parang natakot baga yung bagyo sa malamig na hangin. Kaya wala na yon, hindi na yon tutuloy. So wala nang dapat ikabahala dyan. Wala nang dapat ikabahala sa bagyong darating na yun. Ano po pagka yung mga ulap naman, yung mga sinyalis naman sa ulap, Anong ano ulam? ang ano ang naobserbahan ninyo mga sinyalis sa ulap? Pagkahapon, meron ba tayong nakikita na ulap na medyo makulay, mapula, ganyan? Mapula. Pag mapula, ibig sabihin yan, malapit nang maurana, mag-uulan. So kinabukasan, aasahan na uulan yan. Uulan yan. Pagka may bagyo po dito sa Bicol, ang hangin iba-iba ng nagtapos. Ano po baga ang may kinalaman baga yung direksyon ng hangin after na maglandfall ang bagyo? Ay meron. Pag ano kaya, ang alam ko lang naman na pangalan ng hangin, yung galing sa Iraga, ito, simula ng bagyo, Ilaga ang tawag namin yan. Pagtapos naman, habagat. Pag kumabagat na, ibig sabihin, tapos na yun, bagyo. Pero kung dito magtapos sa, sa silangan, sa east, Ano ibig ay sabihin? madalas nangyari yan, may susunod agad ng bagyo. May kasunod na bagyo. May kasunod na bagyo yan, pag silangan nagtapos. Pero dito sa habagat, wala na. Matagal-tagal naman masundan yan. So palatandaan pala yun pagka nagtapos sa may habagat, palatandaan nyo na wala nang kasunod na bagyo. Oo, ganyan ang nangyari. Yan ang obserbasyon ko dito sa Bicol. Okay, thank you. Thank you very much.